Muli po maraming salamat po Mayor Lani. Mayor Lani Cayetano at sa lahat po ng bumubuo ng pamunuan ng lungsod ng Taguig. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa amin. So yun, magandang araw mga kapatid. Ngayon po mag-unboxing tayo ng tablet na binigay sa atin ng local government unit ng Taguig sa pangunguna po ni Mayor Lani Cayetano. Ito po ay libre, bigay sa atin, sa aming mga teachers sa buong lungsod ng Taguig. So, umpisa na natin. And po, ito po yung keyboard niya. Sama siyang keyboard. Ito po yung tablet. Yan. Ito po ay Galaxy Tab S9. Meron pa. At ito yung kanyang charger adapter. So, umpisa na natin. So, na-excite tayo. Umpisa muna natin itong kanyang keyboard. So yan po mga kapatid yung keyboard niya. Ilalagay natin dito yung tablet mamaya. So ito na po yung tablet. Yun po. May kasama po siyang pen. So ito po. Kasama din po yung kanyang instruction how to set up. Yun. Libre lang po ito, binigay sa atin. Try subukan natin ibuksan. So sabi sa instruction dapat daw bago buksan stable yung internet. Para magtuloy-tuloy ang setup niya. Buksan natin. So yun mga kapatid.
Enter natin yung password ng wifi natin. Yung mga kapatid connected na. So ito na mga kapatid, all set na tayo. Ayan, open na natin. Pasit up na. Gandaan nito. Nandiyan yung mga app. Edit Ped Kumon, Ilaram DS, Portal. Ayan. May Ido app. Yan po. May Word, may Excel na po ito. Excel, PowerPoint. So yun po yung mga app na naka-install na. Try natin tong Ido app. Open. So yun po siya. Yan na po, Diped TV, Diped Commons, and then ano pa yan? Globe e-library, and then learning resource portal, may whiteboard. Yan. Ayan natin. So ayan, marami tayong mapapanood dito. Kinabangan natin sa ating pagtuturo. Yan. Muli po maraming salamat po Mayor Lani. Mayor Lani Cayetano at sa lahat po ng bumubuo ng pamunuan ng lungsod ng Taguig. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa amin. Thank you very much. God bless po. I don't